What's up mga idol? Dito po tayo sa halamanan ng aking nanay. Ayan. At maghahanap po tayo ng ulam dito sa halaman. Habang wala yung nanay ko, kakain po tayo itong yun, ang aloe vera. Ito. Yan mga idol. Yan, ito mga idol ang ating uulamin ngayon. Yan, so, tinatamad ako magluto ng ulam ngayon kasi maulan mga idol. Yan o. Wala pang makita nyo, walang araw, puro ulap lang. Tapos lang po ng bagyong Egay. Ayan o, ang daming halaman. So yan po ang ating kakainin ngayon mga idol. Ayan ang ating grapes. So ito yung ating grapes mga idol. Siyempre kailangan mayroon tayong suka mga idol ha. Ang ating, diba? Ayan o, napakalusog. At syempre dapat may kanin. Tanghalian mga idol no? So, magugulat yung nanay ko kasi hindi ako naghanap ng ulam sa bahay. Ito ngayon ang ulamin natin. Sabi. Parang may asukal. May tinik. Ayan o. Oh, ayan o. Lapot. Sarap. Oh, nakalaki. Pasaluyot. Siyempre hindi natin uubusin lahat mga idol kasi baka paluin tayo ng nanay ko kaya okay na to. Okay na. Babalik natin mga idol ha. Baka tayong paluin. Maraming salamat po mga idol. God bless po. Thank you so much. Sa mga nanonood dyan, sana po pakisubscribe po ang ating channel. Thank you po.